Welcome sa Rod TV. Sa video nga na ito, pag-uusapan natin ang mga bagay na kailangan mong gawin kung sakaling may nag-re-upload ng videos mo. So ituturo ko nga sa video na to kung ano yung mga action na pwede mong gawin no, kung sakaling ma-detect mo na may nagre-upload ng mga videos mo and ina-upload nila ito sa kanilang YouTube channel. Before we start this video, make sure na click mo na yung like, click the subscribe button and the notification bell para updated ka na nga sa mga bago pa nating uploads. And simulan na nga natin to pagkatapos ng intro. Hi guys, ako si Rod TV. Gumagawa ako ng mga YouTube tips and YouTube tutorials. So kung gusto niyo ng mga ganong klaseng content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel at i-check yung mga videos na ginagawa ko. So paano mo nga ba malalaman kung sakaling may isang tao na nagre-upload ng YouTube videos mo? So ayan, pumunta po muna tayo sa ating YouTube homepage. Tapos click natin itong logo natin. And pumunta tayo sa YouTube Studio. So kapag nandito na tayo sa channel dashboard, pumunta na tayo dito sa copyright, dito sa bandang kaliwa. And ayan na nga, bubungad sa inyo yung nakalagay na channel copyright and itong section na ito. So kung makita nyo sa akin, may tatlong nagre-upload ng videos ko. Ayan na nga, nakalagay dito yung pinaka-title, tapos yung total ng views, kung kailan niya in-upload, anong pangalan ng channel na nag-upload, and ayan, nakalagay, match. 100% of their video. Sabihin, kapag 100% lahat talaga kinopya, kumbaga rin i-upload lang, hindi siya kumuha ng konting clip lang. And then may frames dito, yan yung parang pinaka-thumbnail na something. Check muna natin, may section dito na message and may archive. Ayan. So, bakit hindi ko muna ginagalaw itong removal request kasi mamaya ipapakita ko yan sa inyo. So ano ang next yung gagawin kung sakaling nakita nyo na may nagre-upload ng videos nyo? Kung wala kayong nakitang nakalagay dito, ibig sabihin walang nagre-upload ng video nyo. Pero kung sakaling meron, ibig sabihin merong nagre-upload. So ang gagawin natin, i-check natin yung video na yon na re-upload. Na-click lang natin to. So ito na, loading. Bagal ang internet natin, ito na. So ayan, pause muna natin. Mukha natin, tingnan natin kung talagang re-upload lahat. Okay, mukhang re-upload talaga lahat. So anong pangalan niya? Siren Guillermo. Ano mga video si Siren? Anyway, wala akong makitang pinaka-vlog niya na parang siya talaga yung nandoon. So makikita natin na siya rin yung nagre-upload ng pangalawang video, Siren Guillermo. Tapos may pangatlo, yung King TV naman. Click ulit natin itong in-upload niya. Pause. So ayan mo, ang re-upload niya rin lahat. Ito, check natin yung channel niya. Ayan, mukhang re-uploaded yung mga videos niya. So mukhang re-uploaded yung mga videos niya. Ito yung sinasabi ko na dapat talaga, no, na hindi na kayo nagre-re-upload. So ano nga ba ang pwede kong gawin dito? And then pag pumunta kayo dito sa frames, may tatlo, move to archive, request video removal, or contact channel. So basically pag contact channel, kukontakin ko yung may-ari. Ito dito tayo sa request video removal. Actually meron yan lahat yun. So nakalagay nga request video removal, copyright owner. So dito sa affected party, huwag nyo nang galawin yan kasi kailangan myself lang yan. Relationship to copyrighted content. Siyempre, required daw. Ilalagay natin na video natin yan. This is my... This is my fight song! Video. So ayan, naka-blurred yan kasi siyempre mga information ko na yan sa phone ko, phone number, pinaka-address ko, ay pinaka-email ko. Sa secondary, huwag nyo nang lagyan. Country, yung pinaka-address ko, city ko, state, and zip code. Ibaba lang natin. So dito naman sa baba, may nakalagay na videos requested for removal, tapos yung pinaka-title. Ito yung pinakamahalagang bagay dito guys, na di na natin papahabain. Itong scheduled send a 7-day notice, ibig sabihin, binibigyan mo pa siya ng palugid na okay, 7 days, kapag hindi mo pa dinilate, magkakaroon ka ng copyright strike. And meron din namang standard request removal law na gusto mo ngayong araw mismo, pagkatapos mo isubmit itong bagay na to, i-remove na agad
ng owner or i-remove na ni YouTube. So, i-check nyo lang tong legal agreements lahat na naniniwala kayo or confident kayo na yung video na ito ay sa inyo at nire-upload niya ng walang permission mo or hindi mo nagustuhan yung pag-re-upload niya. So, i-click mo lang lahat yan. Tapos, ilalagay mo na yung pinaka-pangalan mo. Nakalagay kasi dito, full legal name. So, ilalagay ko lang yung pangalan ko. And mamimili na ako kung scheduled 7-day notice or standard request removal. So, dahil mabait ako, no, bibigyan ko pa siya na 7 days para i-delete yung videos ko. So, click lang natin yan. Then, i-submit muna. So, makikita nyo na bawasan na dalawa na lang. Ibig sabihin, gagawin ko ulit yung bagay na yon para mag-send ng request kay YouTube na may nagre-upload ng videos natin. So, kung sakaling marami kayong video dito, ibig sabihin marami nagre-upload ng videos nyo. And, ini-inform kayo ni YouTube about sa bagay na ito. So, bibigyan ko sila ng 7 days na palugid na i-delete na yung videos ko. Ba't ko kasi rin i-re-upload, no? So, makikita nyo na nakalagay na nice work. You're all caught up. And ibig sabihin na request ko na kay YouTube lahat na alisin yung mga videos na rini-upload lang. So, and bakit nga ba kanina hindi ko pinakita yung removal request? Dahil pipindutin na natin yan. Dahil dito nyo makikita lahat ng mga videos na rini-upload and lahat ng videos na rinequest mo for removal. Makikita nyo yung tatlo dito, in progress pa lang, under review kasi kaka-request ko pa lang pero marami nang na-resolve. Ayan. Hindi pa naman ganun karami ang nagre-upload pero ang dami-dami na din. Mga, ilan na ba ito? 1, 2, 3, 4, 5. Ah, basta lagpas na siya ng 10. Hindi ako nabilangin lahat. And nakikita nyo nga na video remove, ibig sabihin na remove na, tapos resolve, ibig sabihin okay na, na-delete na. Meron kasing mga iba na binigyan ko dati ng palugit na 7 days pero hindi pa rin nila dinidelete. So, si YouTube na mismo ang nagbibigay sa kanila ng copyright strike at automatic madidelete yung videos nila na galing sa akin. So, after nga niyan, pwede ka nang pumunta sa Gmail mo and i-check yung email sa'yo ni YouTube. So, may lalabas dito, ayan, YouTube copyright complaint submission, click nyo lang. Somatic mag-i-email sa'yo sa YouTube na na-receive na nila yung request mo na magtanggal ng mga videos na rinere-upload. And ayun, antayin nyo na lang yung reply sa inyo ni YouTube kung sakaling ano na yung update, kung na-remove na ba, or pumunta na lang ulit kayo dun sa copyright section para i-check yung mga videos kung okay na ba, kung na-remove na nga ba. So guys, bakit nyo ba kailangan itigil ang pag-re-upload ng mga videos? Unang-una guys, kapag nasa social media ka na, kapag gumawa ka na ng isang bagay, sarili mong gawa, dun ka na pinoprotektahan ni copyright. So, minsan nakakainis si copyright kasi masyadong madamos sa ibang bagay, pero pinoprotektahan ka rin ito kung sakaling isa kang content creator or isang YouTuber, no, pinoprotektahan ka niya. Siguro kung isa ka lang tao na nagsurf sa YouTube, siguro wala kang masyadong pakialam or hindi sa'yo big deal yung mga pagre-re-upload kasi hindi ka focus sa paggawa ng video, sandun ka lang sa pagnood. Pero kung sakaling pareho nyo ako, no, na gumagawa ng mga videos, nag-e-edit, nagpapakahirap, tapos i-re-upload ng iba, syempre as content creator, as uploader, medyo masasaktan tayo kasi bakit kinukuha ng iba, bakit rinere-upload, wala man lang permission. Kasi guys, para sa akin, no, kung irarason ng nagre-upload na sinusuportahan na nga kita eh, kaya ako rinere-upload yung video mo. Ayaw mo nun, sisikat ka lalo kasi pinapakalat ko yung videos mo. For me, hindi ganun yung tinatawag na suporta. Tunay na suporta, kung nagugustuhan mo yung isang video and gusto mo ipakalat, gusto mo ipanood sa ibang tao, i-share mo yung pinaka-mismong link or i-share mo yung pinaka-mismong video. Hindi mo na kailangan pang mag-re-upload. Para sa akin kasi guys, walang issue kung ano yung mga videos na gusto mong ilagay sa YouTube, no? Pero hanggat maaari, sana gawa mo, sana mukha mo yung doon or sana ikaw yung nag-edit. Hindi lang yung basta kinuha mo lang isang video i-re-upload kasi naisip ko marami tong views, baka dumami rin yung views ko. Iwasan yung ganong mentality, hindi siya magandang gawin. Kaya ko lang siya ginawang content ngayon kasi gusto ko talaga na maprotektahan nyo yung gawa nyo. Baka kasi yung iba dahil alam na hindi ka pa ganun kagaling sa YouTube or wala ka pa masyadong idea sa mga bagay-bagay, magte-take sila ng advantage para lamangan ka. So iniiwasan ko yung bagay na yon and ayun yung rason kung bakit ko siya ginawa. So stop pre-uploading YouTube videos or kahit hindi YouTube videos, kahit Facebook,
video, sana itigil nyo yan. Dahil hindi yan magandang gawin. So dahil nga dyan, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Chris Romero, Mela Puso, Criza May Resueño, Sean Pro Gamer, Mariel Sahagun, Kambal Kulit Vlog, Sint Jaire Mumar, RJC Vlog, Kasilip Vlog, and shoutout kay Lola Helen Grace. So ayan, thank you po Lola sa pagnood and sana palagi lang kayo mag-ingat ni Lolo. So ayan nga, kung gusto nyo nga magpa-shoutout, mag-comment ka lang sa baba ng hashtag RodTV pa-shoutout para sa next nating video, masya-shoutout kita. So para sa ating question of the vlog, sa tingin mo, bakit kailangan itigil ng mga tao ang pagre-re-upload ng mga videos? I-comment mo lang sa baba yung sagot mo with hashtag QOTV para sa next nating video, no? Mapifeature ko yung comment mo. And ayan na, malapit na tayo mag 100K subscribers. So ayan, ano pang ginagawa nyo? Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo na yung subscribe button dahil 97,000 na tayong lahat. So ilang kembot na nga lang, no, malapit na nating ma-reach yung 100,000 subscribers. Maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kita na lang po ulit tayo sa susunod ko na video. Support me for more upcoming videos. And yun lang. Peace out. So ayun nga, kung gusto nyo pa ng mga YouTube tips and YouTube tutorials, may mga videos lang ako sa paligid ko na pwede mong panoorin and matutulungan kanyan.